Hey guys! Welcome again to another day of my Vlogmas. This is actually the third day na already. Grabe! Parang kailan lang. And at the same time, a bit challenging yung ating Vlogmas kasi syempre daily siya. Pero so far, na-enjoy ko naman siya. So kaya-kaya pala natin mag-daily vlogs in the future. Alam naman natin that Christmas is fast approaching. Nakakamiss lang yung before the pandemic. Ang dami ng mga bata sa labas. Diba? Excited sila to go to places, to arcades, sa kanilang mga Christmas villages, sa kanilang towns or cities. And at the same time, makapaglakwat siya sa mga malls and sa mga theme parks. But sadly, because of the pandemic, nandito lang tayo sa bahay. And naalala ko when we were younger, talagang pag ganitong mga time na excited na kami. Kasi syempre lalabas na kami, magbabahay-bahay, at mga ngaruling na. So right now, since nandito na tayo ngayon sa new normal, ang gagawin natin ngayon ay magkakaruling tayo! Sadly, di na-experience na ng mga bata ngayon because of the pandemic. Pero today, we're going to relieve it by doing it virtually. O, diba? Siyempre, nasa new normal na tayo. So, ang gagawin natin ay mga ngaroling pa din. And let's relieve our childhood memories by doing caroling online. O, diba, taray? And as you can see, meron tayong Christmas hat para naman talagang feel na feel yung ating matatawagan. Ang mga masuswerteng matatawagan. So, excited na ako. At the same time, kinakabahan. Kasi syempre, ngayon na lang ulit ako magkakaroling. And lahat po ng tatawagan natin ngayon through Facebook ay talagang hindi scripted. Para authentic talaga yung mga reaction sa mga tatawagan natin. Magugulat sila. And magsisend din tayo ng GCash number. And syempre, dapat meron tayong pa music. So, paano ang music? Para hindi tayo makopyright ng ating YouTube channel, tayo ay gumawa ng ating DIY na rattle! O, diba? This is an empty jar ng isang mayonnaise. So, nilagyan na lang natin ng mga tansan. So, kaya ano pang hinihintay nyo? Excited ka na ba? Excited na ako! Tara, magka-aroling na tayo. Let's go! Skirt! Skirt! Ayan, medyo kinakabahan tayo. Mag-start na tayo sa pagtatawag. O, diba? Hello? Narinig mo ba ako? Yes. Nandito ako para mag-carol. Hello po! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride a one-horse open sleigh. Mamas ko po, ayan, nag-send na po ako ng GCash. Wala pong tao, malis po si mama. Oh, anyway, so ito, may tanong ako sa iyo. Syempre, nakita mo na nag-caroling ako. Ikaw ba, ano ba experience mo sa caroling when you were younger? Nangangaroon kami ng mga kapitbahay ko sa tapos, yun, nagbabaybahay yan. Ay, nagbabaybahay. Tapos, afternoon, ayun, kinukupit na ng leader namin. My gosh! Kumanta kami para, yun ang... Para sa kanya, nakakaloka. At an early age, exposed sa Sa corruption. Pero anyway, di ba, it's so fun to relive these memories nung bata pa tayo. Pero sadly nga, na merong pandemic, hindi tayo makalabas. Supposedly, this vlog, nasa labas sana ako, pero syempre una, maulan, may bagyo, and at the same time, for everyone's safety, sasama ko nga sana sina mama. Kaya ngayon, virtually na lang natin gagawin ang ating caroling. Ayan. So, thank you so much. So, nag-send na ako ng GCash na. Thank you, Daddy. I love you. So, follow ko na lang. To follow na lang. Fine. Love you too. O, sige na, bye-bye na nga. Bye-bye. Bye-bye. Ay, landi. So ayan, tapos yung ating first na victim. Tapos yung ating unang tinawagan ng aking jowa. Ayan. Wala siyang binigay. My gosh, kuripot. Charing lang. Ngayon, tatawag pa tayo ng iba. Hindi tayo successful sa una eh. Tawag pa tayo. Let's go. Alam ko na. Si Monique. Ang may-ari ng Teacup Albay. Ring mo. Namamas ko po! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Galingan mo. fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ano pa ang kailangan mo? Mag-Gcash ka na. Eh di syempre dapat biglaan para talagang legit yung ating vlog. Sige, saan mo Gcash? Ay wow, Tara! Iba talaga. Pero ito may katanungan ako. Di mo ba namimiss na mag-caroling din ng bata ka? Actually, hindi ko naman naranasan mag-caroling kasi. Iba talaga pag rich kid. Kasi kami grabe pangangailangan namin ng bata. Hello po, nag-enjoy po ba kayo? Kung gusto niyo po mag-perform pa ako, dagdagan natin yung pa-Gcash nga lang. Ha, ano daw? Gusto namin Ano- ito sa'yo. Anong sayaw ang gusto mo? Careless Whisper. Careless Whisper? Nako, wholesome po ang vlog ko, naalala nyo. Thank you so much, Mare, for participating. Magsisend na lang ako ng Gcash. Hingan mo din yung katabi mo since natuwa siya. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you, bye-bye. Let's go, Kapitan Nathan. Baka naman. Ayun. Namamasko po! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way! Oh, fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Hey, hihingi po ako ng pa-Gcash. O ano bang gusto niyong kantahin ko? Dali. Medyo mahirap. She's God. She's gone? What? Diyos ko. Hindi naman yung Hindi ba- Christmas, bakala. O sige, Sana ano na yung lang. pang Medyo mahirap na Christmas. kanta na ano. Christmas. My way? Oo. And now, the end is near. And so I face the final curtain, my friend. Bigla na lungkot yung Pasko namin. Bigla na lungkot. Kaya nga lungkot. And it is my way. Para bigla sumaba yung loob namin sa Pasko na to. Sana nag-enjoy kayo sa pangangaroling Yes, ko. sir. Saan mo yung Gcash mo? Yeah. Why sure yan ha? Pag wala akong na-receive. Oo. Sige na nga. Okay. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Pero before I go, no, at namimiss mo ba din yung pagkakaroling? Sobra. Kasi yung, Diba? yun ang pinagkakakitaan ko pambili ng mga on Christmas. And Correct, pareho tayo. feeling ko it's been years, a decade since last ko naka-open ako ng ring light. Kasi nga, surprise nga lahat nga gulat tip. Thank you so much! Ay, Tara, iba talaga. Magkano kayo ibibigay? Minimum daw 5K. 5K. Thank you, sis. Bye-bye. Namamasko po. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mare, baka naman may pa-Gcash ka dyan. Nakakaya naman, naka-vlog ko na. Sige, pakisend ng Gcash. Wow! Ikaw ba, Mars, nung bata, do you have memories of doing caroling sa mga kapitbahay? and all? Oo, sa barangay namin. Diba? Tristan ko, nangangaroling kami. Tapos kung sino yung mayaman, every night, babalik-balikan namin. Ay, grabe naman. Pag malaki yung bahay, no, tsaka Pag may malaki ba, tindahan. oo. Pag walang aso, yun yung babalik. Yeah! So yun lang naman. Thank you so much, friend. Sige po, pakisend po Gcash. Baka isipin nila natin. Sure yan, ha? Sure yan, ha? Oo ba? Wow, iba talaga ang Mars. Pero Mars, ang minimum daw is 1K. Ay, okay lang pala. Thank you, Mars.
Hello? Hello, Mars? Namamas ko po! Namamas ko po! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way! Oh, and a one-horse open sleigh! Hey, and a one-horse open sleigh! Yes, online caroling po ito. Ang tagal-tagal yung sumagot. Nakaapat na akong tao. Nanatulog ako. Ng video. Na-miss nyo ba mag-caroling? Diba? Oo, miss ko caroling. Hindi ko natanda kung kailan ako nag-caroling. Ano ba yung pinaka, parang most memorable memory nyo nung nagka-caroling kayo nung bata? Ano, yung mga bayad sa amin, ko namin. Binibili lang din namin. Thank you so much. O sige na, madami pa akong tatawagan. Oh, Bye! bye! Sana nag-enjoy kayo. Bye! Eto si Jack. Tingnan natin. Namamas ko po! We wish you a Merry Christmas! Why are you calling? We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Kuya, si Dalat lang. We Babak, may wish you binabakal a ako. Merry Christmas! Namamas ko po! A Merry Christmas! And a Happy New Year! Naman! Mag-highlight naman ako sa inyo. Pero sige. Sige, B. Bye-bye! Yes. Yun sa Naga. Nag-ano pala? Nagsha-shopping. Sorry na Jack. Sorry na Kaloy. Napaka-spontaneous ng mga kanta ko. Kahit nga hindi ko alam ang lyrics, kaya guys, kung mga mali-mali yung lyrics ko, pasensya na. Ayan, si EJ naman. Namamas ko po, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Caroling ka din ba nung bata ka? Siyempre. Magkano na po yung pinakamalaki mong nakuha sa pangangaroling? Siguro 20. Hindi ko alam. Siguro 20, 50 ganun lang. 2050 talaga. Oh, pero ngayon, yung pangangaroling ko, Mars, iba na, Gcash na. So, kaya ako tumawag, isisend ko po yung Gcash. Thank you so much. Send ako. Ay, wow! Iba talaga, may mga bonus. Mamimigay Gcash. Thank you so much, EJ. Bye! Pasensya na sa abala. Alam ko busy ka. Sige, bye-bye. Namamas ko po! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring. And a happy new year! Perfect. Oh, Grabe ang energy ni vlogger. Quick question lang to. Anong namimiss mo nung nagka-caroling ka? Most fondest memory mo? Caroling. Taray! Iba talaga pag mayaman. Hindi ka talaga nangaroling nung bata? Hindi ko talaga na-experience kasi, you know, Strict. rich kid. Iba talaga. Kasi kami grabe pangangailangan hanggang ngayon nangangaroling. Joke lang. Hindi talaga sa school lang. Send ko na lang po yung Gcash ko ha. Thank you so much. Ay, iba talaga. Kaso po ang minimum po 500. Wow! Charing lang. Sana natuwa ka sa aking mini caroling. Yes naman. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Madam, pag nandiyan ka, pakigalaw ng baso. Namamas ko po! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! And a Happy New Year! Nag-experience ka din ba mag-caroling before nung bata ka? Yes, kami magkakapatid. Nagkakaroon. O, kumusta naman?
Ano ba yung fondest memory mo, most memorable event na nangyari? Bigyan ng mga neighbors, di ba? Tumatawa ka na pag meron kang 100. Yeah, malaki na. Hoy, malaki ang 100! Ano ginagawa niyo, madam, sa mga nakuha niyo yung pera sa caroling? Hinahati namin. Tapos, ano ba? Wala, binibili namin kung ano-ano lang pag pumunta ng mall. Ganyan. Pero at least na-experience mo kasi may mga friends akong tinawagan, hindi daw sila nagka-caroling. Oh, diba? Ay, sosyal. Kaya nga, nagulat ako. Nagka-caroling? Ano ba? Ang Oo. saya kaya. No? True, correct. Kaya nga ako din, madam, nag-caroling tonight kasi una namimiss ko and plus ngayon since hindi tayo makakalabas, ginawa ko na lang siya Wala kang virtually. pasabi. Surprise nga! O di pa, para hindi nga scripted. O. Sumagot na si Janelle. So tawagin na natin siya. Let's go. Namamas ko po! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ibig na siyang maghari. Sana ngayon ay Pasko lagi. May tanong ako sa iyo, Ja, no? Kasi syempre alam ko naman nagka-caroling ka nung bata. Anong pinaka-memorable na caroling moments mo? Alam mo, sobrang wala akong masyadong experience sa Okay, rich kid! Pangatlo na to guys na rich kid. strict kasi yung parents ko. So, di ba, syempre pag mangangaroling ka kami. Pero, naka-experience ako once. Kasama Okay. yung mga barkada ko. Tapos, so ang ina-expect ko mga barya-barya, ganyan, di ba? Mga lima-lima piso. So, siguro yung kapitbahay namin nahiya kasi kilala kami. So, parang 50-50 yung binigay niya. Hindi naman nila kilala. Taray, 50 isa. Kilala yung mga bata. Ako lang yung kilala niya. So, parang nahiya na lang din siya. So, parang So, ilang kayo magkakasama nun? 10? 5 ata kami, gano'n. Oh my God, 5 tig 50 Oo. isa. 250 At dahil 250, sana ay maibalik din sa akin. Nagsasend ako ng Gcash. Send details. Yeah! Nag-enjoy ka naman ba, Mar, sa Oo, pakanta mo? nag-enjoy ako. Kahit mali-mali yung lyrics mo. Thank you, B. Bye-bye! Bye-bye! Namamas ko po. We wish you a Merry Christmas. Asan ka? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hindi ka, syempre dapat surprise, ano ka ba? Syempre dapat, kasi, di ba kapag may nagkakaroling, hindi naman siya hindi man pinapasabi. Ayan, si Mitch Villanueva, subscribe na kayo guys sa channel niya, ayan. So ikaw ba, Mitch, ano ba ang memorable na nangyari sa iyo during Christmas na nagkakaroling kayo? Nagkakaroling? Yung ako yung bida-bida. Yung ikaw yung taga-tugtog, ikaw ba taga-kanta, ikaw yung bida-bida. Yes, Yes. oo, kasama Lahat mo na, yung no? Mga friends mo, mga cousin, mga kalaro mo, tapos talagang performance level. Talagang masarap talaga yung experience na babalikan nyo. Ngayon, gaya natin, di ba? Babalikan natin. Yes. Ang ganda lang, di ba? Nangangaroling ako. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Yes! Merry Christmas, Mars! Bye-bye! Alright, so dyan po nagtatapos ang aking vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa aking virtual caroling. Ayan, so may mga sumagot, may mga na-busy, meron na mga talagang na-excite at na-happy sa pagkakaroling natin. Syempre, gulat silang lahat. Lahat to guys ay hindi scripted. Lahat yun ay spontaneously tinawagan ko, kaya gulat din talaga sila sa mga reaction nila. Ang dami-dami din palang nakamiss ng caroling, kaya na-happy din sila. Nakita nyo naman na nag-share din sila ng kanilang mga experiences during those days. And at the same time, meron din palang mga hindi talaga nag-caroling nung bata. Christmas is for everyone, nag-caroling ka man or hindi. Ang pinaka-importante during the Christmas seasons is the gift of giving. So kaya sa lahat ng mga nagbigay ng Gcash, thank you so much! Alam ko nag-enjoy kayo and na-miss nyo yung pangangaroling. Kaya pwede nyo din gawin yung virtual caroling.
And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!